Ano po, sa luwa na sa Hotel Casablanca, bagong namituran. Eh, may luwa ng Joey's, kanya. Ay, ito po anong tao? Oh, masaya, masaya. Restas. Alis ko na. May bagay na ba? Ganito lang magbagay. Dapat na. Dapat na gamot na natin. Ele, yung ano, kanya kayo. Hoy, wala ka nung kigalap. Ay, kapay lang. Muna ni Joey. Bawat mamahal ka ultis. Hindi babat ng kay. Hindi babat ng patalong na tayo. Tas tayo ay na. Ayaw mo, kanya mo lang, masakit. Ayan ang kabila. Ayan ang kabila. Sugan mo ka rin. Awang, kamila kayo. Kamila kayo. Kamulo, alas tayo. Amo. Kamila kayo. Ay ka magpabayad. Talagang pecho ito. Magpabayad na sunsod ko. Kamu rin kapan mo, mo kalay. Mo, ya. Tulan niya ka na, tulan niya. Ito kayo tayo. Patawad mo kung lening anak mong may kasala. Ano diri na po? Nagdaya.